Yo, what's up? Good morning mga kahusay. Samahan niyo uli ako paglalakad papuntang Uptown Mall BGC. So, papasok na tayo ngayon. Let's go. Pili muna tayo ng ulam dito sa may pababa. Boss, ano yung may sabaw? Tinola. So, tinola yung may sabaw. Dito tayo sa kabila. Kaya ano to? Baka. Nilaga. Nilagang baka. Masarap na maulan dito. Nilagang baka naghapon inuulam ko. Ay, wala akong nilaga kapon. Ano Ay, yung- di yata sa kabila ako. Baka sa kabila. Ano yung ito namin hapon? Sinigang. Sinigang. Magkano dito, te? Tay baluna. Tay, puro tay lang ka, no? Oo. Ano kaya, tay na lang? Baka rin. Ano to, te? Baka dito. Medyo matamis ba to? Hindi. Maanghang lang. Manghang, pero hindi siya matamis. Hindi. O, sige, dito nga lang. Subukan natin. Anong tawag dito, te? Caldereta. Oo. Calderetang baka. And dito na lang sa atay. Atay na. O, atay na lang. Atay na lang, bago-bago. Mas malasa yung atay, eh. Atay baluna. Ayun. So, babayaran muna natin si ate. Mamaya ulit. Bye-bye. So, ayun. Makabili na tayo ng ulam. Pasok na ulit tayo. At nandito na tayo sa may taas. Pakyat. Ito na yung pakyat dito sa Staff House. Stoplight. Ito yung tulay dito sa may market. At ayan naman yung SM Aura. Bili muna ako ng tinapay dito sa Julis. Tayo, nakabili na tayo. Tinapay. Anusal. So, let's go.
Ito na yung terminal dito sa Market. Kukuha ko ng tubig. Kukuha ng tubig doon. At malapit na yung market. Ayan na siya. So 10 AM pa yung bukas ng mall. Time check ngayon is 9:30 pa lang. So ayan yung market entrance. Ito yung market fountain. Fountain yan. So dito tayo sa site dahil papunta tayo sa Uptown Mall BGC. Ito yung side na market at kakaliwa tayo. Dito tayo tatawid sa stoplight na to.
na, malapit na tayo. So ayan, dito na tayo sa Uptown Mall. Puro building. Paring Francis, oh. Hooray! Paring Francis. Yun, hanggang dito na lang mga kausay at ako'y papasok na. Bye-bye.